Para bang, akala mo naman ay... Ko alam, te. Ah! Bakit mo kasi Shh, saan? saan doon? Saan? Sira mo na. Saan mo na? Video ako eh. Siguro yung ingay ni ate, yung ingay ni ano. Bakit pa yung ano? Gusto na. Ito, dyan ka lang. Wala ko yung pumasok. Bukas pa yun. Wala. Saan na tigil na? Yung ito sa ano? Siya yung huli doon eh, kanina. Sarap na. Ano ba nakalang ka to? Meron na akong dito. Meron siyang ganyan. Diffuser. At saka meron din siya dito. Ito. Yun. Pasensya niyo na yung background ko guys, na masyadong maingay. And may ayan. Yan na yan siya. Yung regalo, pinapasok sa lolo. Pagdating sa bahay, binuksan. Diba siya guys? Ito na siya. Yan. Yung serious surprise. Tapos, Sabi ko pala sa'yo, pag bubuksan mo, ipag-video mo uli. Pag mag-unboxing ka. ayan siya. Kung sabihin hindi ka rin magkasya, pag tatapon kita. Ay, kasya. Kasya! Kasya siya guys. Subukan natin. Wait lang. Ano naman dyan pala? Okay. Sa halagang 99 QR. Tapos ito try na natin. Ano yun? Ay,